Hi guys! It's me again, Lenny. It's another day and another gawain na naman. And for today's video ay nandito ulit ako sa school kasi may mga transaction ulit ako. And after naman nun ay magluluto ako ng biko mamaya kasi may nag-order sa akin kahapon. At mamayang hapon naman ay magdi-deliver ako ng set cover. Yan guys, nandito na ako sa school. Medyo kilala na ako din na Kuya Guard. And sabi sa akin ni Ma'am, mag-antay na lang ako sa canteen. Hey guys, finally, nakatapos na din ako ng transaction ko dito sa school. And papunta na ako ngayon ng public market para bumili naman ng mga kakailanganin ko sa paggagawa ng biko. Grabe ang init. Ito kasi yung una kong inasikaso ngayong umaga. And thank you Lord, talagang napakasipag ni Shark. At na-accomplish ko yung mga dapat kong ma-accomplish. At nung nakarating na ako sa public market, ang una ko munang binili ay nyog at pinapiga ko pala yan sa dalawa. After naman noon ay bumili ako ng malagkit, pinagpilian ko yung 80 at saka yung 60, tapos ito naman yung pinakabilao. So bali nakatapos na ako ng 9:33, pauwi na ako para maluto ko na yung biko. Una ko munang ginawa ay nagsaing, tapos sumunod naman yung paglalatek. At nung okay na, ayan na nga, niluluto ko na yung biko. Nakakangalay lang talaga maghalo at ito yung tutong na natira. After 30 minutes, ayan, finally naluto ko na yung biko, tapos dito ko siya inilagay. O, diba? Daming racket ni ate mong girl. So, nung nakapagluto na ako at nakakain na, ayan, next naman ay magde-deliver ako sa kalubko. Pasado alauna na ata nung nakarating ako dito kay na sir. And after naman nun, pinahuli ko tong set cover. So, bali ang napili palang tela ni Mamay Kanadyan na kulay brown. And ayan, nilalagay na nga namin tong set cover ni Ma'am. And alam nyo ba guys, habang nilalagay ko tong set cover na to, naaalala ko ng mga panahong nag-uumpisa pa lang ako. Yung tipong kailangan ko pang iuwi yung set cover para lang magawan ko ng pattern. And this time, hindi ko na kailangan pa mag-uwi ng upuan. Kasi alam ko na kung ano yung mga dapat kong gawin. So, ito pala yung foam na nakaseparate dito sa upuan. At ito yung pinaka-final touch niya nung nailagay na namin yung pinaka-cover at saka itong foam. And syempre guys, nakakawala naman nga talaga ng pagod kapag ka nakikita mong naging okay yung project na ginawa mo. Ito talaga yung magpaparealize sa iyo na kapag ka gusto mo talagang matuto maraming paraan. At walang imposible kapag ka ikaw na ang gumawa ng mga hakbang. At kahit nakakapagod ang araw na ito, hinding-hindi mo naiindain yon. Kasi ang importante na sa'yo ay naging makabuluhan ng araw na to. And pagka uwi ko ay inayos ko yung lahat ng mga notes, kung ano yung naging expenses ko at kung magkano yung kinita ko. And that's it for today's video!